Okay, ready? Ako taga-bigay na. Yes! Are you ready, guys? Yes! Let's get it on! Hooray! Hooray! You're so alert. Let's alert! Tama, alert. Okay. Alert. Okay, game. Hooray! Hooray! Mukhang magagaling ang mga contestant natin para sa araw na ito. Ulitin natin ito para hindi lang hooray. Tama ka dyan, Okwang. Thank you. Hooray! Congratulations! Good Okay, let's get it on. Ano ba? Hindi ako kita sa camera. Ano ba? Okay. Hep, hep. Okay. Ayos ka na. Magbigyan muna natin siya dahil bago siya. Okay. Let's get it on, huh? Hep, hep. Hep, hep. Congratulations! Okay, mukhang maligyan siya ako. Okay, ito na rin sana. 1, 2, 3, go! Okay. Handa naman kayo dalawa. Game. Kuhanan mo naman si Jason dahil. Mukhang malupit kong mga makakalaban nitong dalawang to. Okay, ready? Wala naman kami mga kalaban kami lang. Okay, go! Hep, hep. You're so hot. Okay, game. Hep, hep. You're so hot. No. Okay. Be serious. Hooray! Okay, ang papuntas natin. Okay. Ano gagawin ko? Kumari ako. 1, 2, 3, go. Shampoo dito, shampoo dyan. Kaya ang pangit eh. Ayun! Okay, wala ka mga kung pick or ayun na sa Okay, pera ko kayo. Yung ba? Pera ko kayo. Wala kay Karen. Saan? Pera ko kayo. Sana mo. Okay, pick or violet. Pasalog. It's the pasalog. Wow. Alagin muna natin mabuti. Okay, let's get it on. Hindi. For 2,000 pesos, pick or violet. Are you sure? Yes. 2 cards, pick or violet. Are you sure? Yes. Are you really sure? 3,000, pick or violet. 3,000. Sigurado ka na ba? Opo. Pero ba? Okay kung wheel. Wheel, ano ba to? Umigo, sabi ko lang pipiliin ko. Okay, mag-isip ka ng mabuti ayon sa mga suot namin. Baka mali mo, brown ang lumabas. Oh, where's brown? Oh, may brown pala. Brown na lang, brown. Okay. My favorite color, brown. Are you sure? Yes. 5,000. Brown, pink, or violet? Brown. Are you sure? Yes. Let's get it on. Giling. 2,000 pesos. Congratulations. Sabi ko, brown.
Nagkakalo. O, pakikalo. Iluningning yan o. Iluningning ako. Okay. Thank you. Okay, let's do this. Oh my God. Nanalo ko. Ito na. Pakihagis. Oh, piyak ka ba doon? Hagis mo ko na lalabas. Oh, piyak. Hindi na. I'm so sorry, kapatid. Pero dahil dyan, meron kang pisong constellation prize. Bigyan mo siyang piso. 10,000 pesos. Congratulations! Ito color game lang pala yung ginagawa. Tapos na ang haba eh. Bye-bye. Balik po ang Wawawi. Wawawi. Wawawi.